Let's talk about him. Let's him for him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gould White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, ikalawang kabanata, ang paglalang. Pinasimulan ng ama't anak ang makapangyarihan at napakagandang gawain kanilang pinanukala, ang paglikha sa daigdig. Lumabas ang mundo sa kamay ng lumikha na talagang kahanga-hanga ang ganda. May mga bundok at mga burol at mga kapatagan na nakakalatan ng mga ilog at katubigan. Hindi isang malawak na kapatagan ng lupa. Sa halip, pinalalamutian ang tanawin ng mga burol at mga bundok na hindi matataas at baku-bako na gaya ngayon, kundi maayos at maganda ang hugis. Walang lantad at matataas na batong makikita, kundi nakabaon sa ilalim ng lupa na parang mga buto ng lupa. Pantay ang pagkakalat ng katubigan. Naggagayakan ng mga halamat bulaklak at matataas at mararangal na puno ng lahat ng uri na kadalas ay mas malalakit mas magaganda sa mga puno ngayon. Ang mga burol, kabundukan at napakagagandang kapatagan. Dalisay at nakakalusog ang hangin at parang isang napakagandang palasyo ang lupa. Nakita ito ng mga anghel at sila'y nagalak sa mga kamangha-mangha at magagandang gawa ng Diyos. Matapos nilang malikha ang lupa't ang mga hayop dito, isinakatuparan ng ama't anak ang kanilang balak, na plinano bago pa magkasala si Satanas na gawin ng mga tao sa sarili nilang larawan. Nagtulong sila sa paglikha sa lupa at sa bawat may buhay na nilalang dito. Sinabi ng Diyos sa anak, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Marangal ang tangkad at maganda ang hugis ni Adan nang lumabas siya sa kamay ng kanyang lumikha. Perpekto at maganda ang kanyang itsura. Hindi maputi o maputla ang kulay ng balat, kundi mapula-pula dahil sa masaganang kulay ng kalusugan. Mas matangkad si Adan kay Eva. Lagpas lang ng konti ang ulo niya sa balikat nito. Marangal din siya, perpekto ang hugis at napakaganda. Bagaman ginawa ng Diyos ang lahat sa kasakdalan ng kagandahan at tila wala ng kulang para maging masaya sina Eva at Adan, gayon may ipinadama ng Diyos ang dakila niyang pagmamahal sa kanila sa pamamagitan ng paglalagay ng isang halamanan para lang talaga sa kanila. Ilalaan nila ang bahagi ng kanilang panahon sa nakawiling gawain ng pag-aalaga sa halamanan, at ang isang bahagi sa pakikipag-usap sa mga anghel, pakikinig sa kanilang mga tagubilin at sa masayang pagbubulay-bulay. Hindi nakakapagod ang trabaho nila, kundi kawili-wilit na kasisigla. Ang magandang halamanan ang siyang magiging tahanan nila. Inilagay ng Panginoon ang sari-saring mga puno sa halamanan para pakinabang at magpaganda. May mga punong hitik na hitik sa masaganang bunga, sobrang babango, maganda sa mata at masarap sa panlasa na ginawa ng Diyos para maging pagkain ng banal na mag-asawa. May mga magagandang baging na tumutubo ng tuwid, hitik sa maraming bunga, at masayang trabaho nila ang gumawa ng magaganda at malililim na arko mula sa mga sanga ng baging at pagkapangin ito para bumuo ng mga tahanan ng kagandahan ng kalikasan. Mga buhay na puno't dahon na namumunga ng mabangong prutas nila. Nakabalot sa lupa ang magandang bahay na luntian. Nakabalot sa lupa ang maganda at buhay na luntian, samantalang libo-libong mababangong bulaklak na sari-sari ang urit kulay ang napakasaganang tumutubo sa paligid nila. Inayos na maganda at kasiyasiya. Naroon sa gitna ng halamanan ang puno ng buhay. Ang kalawalhatian nito'y higit sa lahat ng iba pang mga puno. Pananatilihin silang buhay magpakailanman ng bunga nito. Nakakapagpagaling ang mga dahon.
Napakasaya ng banal na mag-asawa sa Eden. Binigyan sila ng Diyos ng walang takdang kapangyarihan sa bawat buhay na bagay. Mapayapa't di nakakasakit ang leon at ang tupang nasa palibot nila o kaya'y natutulog sa kanilang paanan. Nagpalipat-lipat sa mga puno't bulaklak at sa palibot nila ang mga ibon na iba-iba ang kulay at itsura habang umaalingaw-ngaw ang banayad nilang musika sa mga puno sa matamis na himig, sila'y umaawit ng mga papuri sa kanilang may likha. Naakit sila ng kagandahan ng kanilang tahanan sa Eden. Natuwa sila sa mga munting ibong umaawit sa palibot nila, taglay ang matingkad pero magandang balahibo, at humuhuni ng masayang musika. Sumaliw ang banal na mag-asawa sa kanila at inilakas ang kanilang mga tinig na masasarap pakinggang awit ng pag-ibig, papuri at pagsamba sa ama't anak dahil sa mga katibayan ng pag-ibig na nakapaligid sa kanila. Nakita nila ang kaayusan at pagkakasundo ng sangnilikha na nagpapakita sa karunungan at kaalamang walang hanggan. Lagi silang nakakatuklas ng mga bagong kagandahan at karagdagang kaluwalhatian ng kanilang tahanan sa Eden na pumupuno sa kanilang puso ng mas malalim na pagmamahal at naglalabas ng pasasalamat at paggalang sa kanilang lumikha sa kanilang mga labi. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.